Naglalaro na raw sa 500 hanggang 800 ang bilang ng mga pasahero kada araw sa Clark International Airport nitong huling linggo ng Nobyembre. Higit na mataas na umano ito kung ikukumpara noong kahigpitan ng lockdown restrictions. Tumataas tayo actually. Hindi pa naman natin nakikita na naapektuhan yung number of passengers na dumadating dahil dito sa bagong paghihigpit na to, no? In fact, tumataas nga dahil panahon ng Kapaskuhan. Ayon kay Terry Flores, ang tagapagsalita ng Lipad Corporation na siyang namamahala sa operasyon ng paliparan, nagiging basehan ng pamahalaan sa limitadong bilang ng mga biyahero buhat sa ibang bansa ay ang availability ng mga isolation facilities dahil sa mas pinahigpit ngayon na quarantine protocol. Consider natin din yung capacity ng quarantine facility na available sa atin dito. Kaya hindi tayo basta-basta pwedeng tumanggap lang ng tumanggap kasi syempre lalo na ngayon lahat required ulit na mag-quarantine. Ang mga pasaherong manggagaling na dumaan sa red at yellow list countries sa nakalipas na 2 linggo ay obligado ng sumailalim sa 14-day mandatory quarantine at COVID-19 testing sa ika-7 araw. Dito tinanggal na rin ang naunang protocol na hindi na kailangan pang mag-quarantine ang fully vaccinated na kahit negatibo pa sa RT-PCR test. So nagkaroon nga ng mga pagbabago, no? Recently ngayong pagpasok ng buwan ng Disyembre dahil na rin sa pag-iingat natin sa Omicron variant. Isa na dito yung nawala muna yung mga green list countries. So kung matatandaan, nagkaroon na tayo ng mga green list classification wherein yung mga pasaherong dumadating dun sa mga tinatawag na green list countries, hindi na nila kailangan ng quarantine. So ngayon, wala muna yon. Lahat ulit ng dumadating galing sa ibang bansa, kailangan nilang mag-quarantine. So dalawa na lang yung list natin, meron tayong yellow at red. Yung mga nanggagaling sa mga countries na nasa red list, hindi sila papayagang makarating or makalapag dito sa ating bansa unless part sila ng repatriation effort ng gobyerno. Kahit na inaasahan ang pagigpit ng border ng bansa, sa kasalukuyan ay hindi naman umano bumaba ang air passenger ng CRK. May sinusunod tayong passenger arrival cap na pinapatupad ng ating CAAP. So hindi pa rin tayo basta-basta nakakapag-increase ng mga pasaherong dumadating. Maraming factors kasi kinoconsider dyan. Nagsimula tayo sa 500 tapos tumataas ng 800 and hopefully tumaas pa doon. Samantala, paalala ng pamunuan ng Clark International Airport na kailangan munang alamin ng mga biyahero ang quarantine restrictions sa kanilang destinasyon, partikular na sa mga LGU na may iba't ibang hinihinging travel documents. Sa kasalukuyan ay limitado umano sa rutang Clark-Cebu-Clark ang biyahe ng 2 airlines company sa CRK. Habang ang mga commercial flights naman umano ay bukas patungo mula sa ibang bansa. Mayroon tayong flights na nanggagaling ng Dubai, ng Qatar, Singapore at South Korea. Paulo G. Santos, CLTV News.